So hi there mga paps. Bali magra-rides tayo ngayon. Hindi ko pa alam kung saan tayo pupunta. Check ko yung mga comments ninyo down below kung saan ba yung mga preferred ninyo place na pwede puntahan. So hello mga paps. Dito kami ngayon sa parking lot ng Pacific Mall. And dinahanap namin yung nagpapansit. Pansit ni Tia. Pansit ni Tia. So ayan guys, kumakain tayo dito sa may parking lot ng Pacific Mall. Ayan guys. Sa mo sir, kin sila. Sa iba si Uchuan. Yan sana. Yun yung palang gawin ulit daw. Ayan pa. Ayan si ate. Ang dami niya pang mga customer. Ayan yung tricycle niya. Sa loob ng tricycle niya, merong pansit, may spaghetti, may dinuguan. Ano ba ang mga menu natin? Spaghetti with dinuguan, Mickey Bihon. pansit dinuguan. Bali si ate, isang buong ano na siya, isang buong restaurant ang nandyan sa tricycle. Tapos meron pa siyang soft drink, hamburger, hotdog, junk foods. Bali all in one na. Dito nyo lang yan makikita. Pacific Mall parking area, malapit sa may Carnival. Whoops! So mga paps, after namin kumain, pupunta kami dun sa Barangay San Francisco ata yun. Meron daw kasi dun na magandang view. So naantay ko pa yung kasama ko at pupunta tayo dun. So see you there. Oops! So paps, bali, on the way kami mga paps dun sa Barangay San Francisco para makita yung napakagandang view. Pero ito talaga number 1 kalaban ng nagmumotor. Ayan, ulan. Grabing ulan guys. Ayan. Hindi lang ulan, merong pang fog. May fog yan ano. Ayan, bali nasa taas na kami. So papakita ko sa inyo yung view kung gaano na kami kataas. So ayan o yung view ng Legazpi City. At ayan yung Albay Gold. Bila kami kasing inulan. Yan. Pero hindi pa yan yung view na pupuntahan namin. Ayan o. May fog na. So pag tumila ang ulan, go na naman. Rides na naman. Rides pa more. So mga paps, woohoo! Dito na kami. Sa wakas, nakarating din kami sa place. So mga paps, hanggang dito na lang to. Babalik na kami at uuwi na. Kasi dumidilim na. Siguro next time naman.
babalik ako dito. Medyo cloudy na. Medyo cloudy na. Ayan o. Ayan o. Delikado na kasi baka umulan. Takot pa naman tayo sa tubig. Sige. See you next week naman. Paalam. Comment, like, and subscribe na lang kayo dyan. At kung meron kayong mga alam na lugar dito sa Bicol, message nyo lang ako. Comment nyo lang. Tag nyo dyan sa baba. At maaari kong puntahan. So, see you next week mga paps. Bye-bye. Ito ya. Yeah.